Namahagi ng tig 10,000 piso na tulong pinansyal sa 10,000 kabalin na magsasaka at mangingisda si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbisita niya sa Brenziguia Convention Center sa lungsod ng San Fernando ngayong Biyernes, 12 ng Hulyo. Ang tulong pinansyal ay bahagi ng Ayuda para sa Kapuasang Kita o AKA program ng pamahalaan para sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya na labis na naapektuhan ng El Nino. Bago ito, nagkaroon din ng turnover ng iba't ibang kagamitang pang-agrikultura at iba pang support services. Kabilang na dito ang financial assistance sa mga magsasaka at mangingisda na ibinigay sa mga gobernador ng bawat probinsya sa gitnang Luzon. Sa kanyang talumpati, kinilala ng Pangulo ang pagsisikap ng mga magsasaka at mangingisda upang masiguro ang pagkain sa bawat pamilya. Pagkain lamang din naman ang usapan. Abay, dapat lang na dumaan tayo dito sa Pampanga. Hindi lang dahil sa masarap na luto ng mga kabalen, kung hindi sa malaking ambag ng inyong lalawigan sa sektor ng agrikultura. Ngunit, batid namin na naging mahirap ang mga nakaraang ilang buwan dahil sa matinding epekto ng El Nino. Upang makatulong sa inyong pagbangon at bilang pasasalamat sa inyong araw-araw na pagsisikap, kami po ay mamamahagi sa inyo ng ilang tulong pandagdag sa inyong kabuhayan. Ayon sa datos ng Office of the Provincial Agriculturist sa Pampanga, mahigit 4,000 magsasaka at mangingisda ang naapektuhan ng nagdaang El Nino. Kaya lubos na lang ang pagpapasalamat ni Governor Dennis Delta Pineda sa walang sawang suporta at pagmamahal na ipinakita ng Pangulo sa mga Kapampangan. Ito pong tulong ninyo ay isang malaking bagay para sa mga magsasaka, mangingisda upang mabawasan po ang naging epekto na dulot ng El Nino. Mr. President, sa ngalan po ng mga Kapampangan, maraming salamat po sa pagmamahal na ibinibigay niyo po sa probinsya. Itong tulong po ninyo dito na dinala, pati na rin yung inutos nyo na maglaan ng malaking pondo sa aming irigasyon, ayun ay talaga makakatulong, hindi lamang po sa Central Luzon, kundi na rin sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil ang Central Luzon ay nagpapakain sa ibang bahagi ng Pilipinas. Bukod sa mga nasabing ayuda, nag-uwi din ng tig 5 kilo ng bigas ang lahat ng dumalo mula sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez. Para sa Balita Pampanga, Luis Durutao.